Ating nakikita dito ang isang kakaibang bato na kuha ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ito ay parang isang batong sadyang binasag, pagkatapos ay muli itong binuo sa dati nitong anyo. Kaya base sa aking sariling opinyon ay maaaring may inilagay sa loob nitong mahalagang bagay. Ang kakaibang bato na ito ay isang kayang container o lalagyan ng isang nakatagong kayamanan ni Yamashita. Pagdating sa mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon ay napakakaraniwan sa mga ito ang nakapaloob sa mga malalaking bato. Sa kadalasan, kung malaki ang bato ay malaki na rin ang nakatagong deposito sa loob nito. Ngayon, ang problema sa mga bato bilang enclosure o lalagyan ng mga nakatagong kayamanan ni Yamashita ay mahirap itong tukuyin, lalo na sa paningin ng mga baguhan, sapagkat ang mga ito ay nagmimistulang ordinaryong bato lamang sa ating kapaligiran, kung saan ay hindi pinapansin ng karamihan ang pagkakatago ng mga sundalong Hapon gamit ang mga bato sa ating paligid ay hindi nila ginawa sa simpleng paraan lamang. Pinag-isipan talaga nila itong mabuti para ang mga taong nakakakita o nakakaengkwentro sa mga ito ay hindi nila akalain na may nakatago pala sa loob na mahalagang bagay. Sa katunayan, maging mga batikang treasure hunters ay hirap na rin silang tukuyin ang isang batong naglalaman ng deposito. Madalas itong mangyari kung halos lahat ng mga palatandaang iniwan ng mga sundalong Hapon sa paligid ng lugar ay nasira na. Maaari na rin na ang mga palatandaang ito ay nagalaw ng mga naunang treasure hunters na nag-operate sa lugar, at ngayon ay sa mga maling direksyon ang mga ito nakaturo. Pero sa panahon natin ngayon ay nagsilabasan ang iba't ibang matitinding teknolohiya sa pagdidetect o paghahanap ng mga nakatagong bagay sa paligid. Kaya masasabi kong meron talagang mga kagamitan na may kakayahang kumpirmahin kung may isang mahalagang bagay na nakapaloob sa isang malaking bato. Ang malaking problema sa mga kagamitang ito ay mapapangangakan na lamang kapag nakita mo ang kanilang presyo sa merkado. Pagdating kasi sa mga ordinaryong metal detectors, ang mga ito ay sadyang hindi epektibong gamitin para i-detect ang isang bato kung naglalaman ito ng deposito, sapagkat ang mga bato ay may mataas na natural metallic properties na siyang mismong nadidetect ng metal detector. Sa madaling salita ay walang kakayahan ang isang ordinaryong metal detector na kumpirmahin kung ang isang bato ay naglalaman ng isang mahalagang bagay. Sa wikang Ingles, ang tawag sa mga depositong nakatago sa loob ng bato ay rock enclosed treasure deposit. At sadyang meron talagang mga treasure signs na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan na kanilang tinago sa loob ng isang bato ang kanilang dalang kayamanan. Kaya kung meron tayong naengkwentrong ganitong uri ng marka sa ating lugar, meron na tayong ideya kung saan natin hahanapin ang nakatagong bagay. Ang uri ng deposito o mahalagang bagay na nakatago sa loob ng isang bato ay karaniwang mga gintong bagay o gold bars. Maliban sa ginto ay maaaring naglalaman na rin ito ng mga mamahaling antigong alahas, processed gemstones o mga lumang bariyang gawa sa ginto o pilak. Sa kadalasan ay wala talaga tayong ideya kung anong uri ng kayamanan ang tinago ng mga sundalong Hapon sa isang lugar. Maliban na lamang kung meron silang iniwang marka sa lugar na siyang nagpapahiwatig kung anong uri ng mahalagang bagay ang kanilang tinago dito. Ang isang malaking katanungan sa mga rock enclosed treasure deposit
ay paano kaya nagawang itago ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang kayamanan sa loob ng mga malalaking bato? May mga nagsasabi na maaaring ang mga sundalong Hapon ay gumamit ng motor drills. Totoong meron ng mga motor drills noong panahon na pananakop ng mga sundalong Hapon, at ang mga ito ay gas o oil-powered motor drills. Ngayon, kung sila nga ay gumamit ng demotor na barena, sadyang mabilis ang kanilang pagbubutas sa mga ito. Ngunit ang aking nakikitang problema dito ay ang sukat sa butas na kayang butasin nito, sapagkat ang mga butas ng mga rock-enclosed treasure deposits ay malalaki ang mga ito, kung saan ay kasya ang isang kahon na puno ng ginto. Ayon sa aking kakilalang sundalong Hapon, sadyang meron sa kanila ang gumamit ng kakaibang kemikal, kung saan hanggang sa ngayon ay walang nakakaalam kung anong uri ng kemikal ito. Meron itong kakayahang tunawin ang matitigas na bagay, at kasama na dito ang mga bato. Kaya sa pamamagitan ng kemikal na ito, ang isang matigas na bato ay magiging napakalambot na maihahalin tulad natin sa putik. At dahil dito, ang pagbutas sa isang malaki at matigas na bato ay sadyang napakadali na lamang para sa mga sundalong Hapon. Ginamit na rin ng mga sundalong Hapon ang naturang kemikal na ito sa pagguhit ng kanilang mga marka. Ito ang siyang dahilan kung bakit may mga Yamashita treasure sites na talagang maganda ang pagkakaukit. May nakapagsabi na kapag maganda raw ang pagkakaukit ng isang marka, ito raw ay isang nature-made o pawang gawa ng ating kalikasan. Pero gaya ng aking sinabi ay wala itong katotohanan. Ngunit hindi ko sinasabi na lahat ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay kailangang maganda ang kanilang pagkakaukit. Sadyang may grupo ng mga sundalong Hapon na gumamit sa naturang kemikal, at meron din namang grupo na hindi gumamit nito. Kaya kung ang ating naengkwentrong nakaukit na marka sa ating sinusuring lugar ay napakaganda ang paraan sa pagkakaukit nito, ibig sabihin ay isang dalubhasang grupo ng mga sundalong Hapon sa paggamit ng kemikal ang responsable sa pagtago ng kayamanan ni Yamashita. Ngayon, kapag isang grupo ng mga sundalong Hapon na dalubhasa sa paggamit ng kemikal ang nagtago ng kayamanan sa isang lugar, may posibilidad na meron silang tinagong isang rock-enclosed treasure deposit. Ngunit kung ang deposito ay kanilang ibinaon sa ilalim ng lupa, asahan natin na maaaring meron itong mga patibong lason. Muli nating balikan ang kakaibang batong ito na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Base sa aking sariling pananaw, ang batong ito ay parang sadyang binasag, ngunit muli itong pinagdikit-dikit lamang para maibalik ang dati nitong anyo. Ang kemikal na gamit ng mga sundalong Hapon ay meron din itong kakayahan para pagdikitin ang mga bato tulad nito. Ito na rin ang siyang dahilan kung bakit nagawa nilang takpan ang butas ng isang rock-enclosed treasure deposit sa hindi halatadong paraan. Kaya pagdating sa kakaibang bato na ito na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar, ang aking payo dito ay ang basagin ito. Ngunit hindi ako nakakasiguro kung meron talaga itong laman o wala, dahil sa wala tayong sapat na palatandaan na siyang higit na makakapagkumpirma ukol dito. Ang tanging basihan lamang natin dito ay ang naturang larawan na ito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.